Yes, hello mga subscribers, likers. Muli si Bador Mang Keping 2. Ngayon po ay May 6, 2026. So ngayon po ay Wednesday and this is the ipapakita ko po itong video nito na pagpapalakas po ng lower limb through some stretching and exercises na makakatulong po sa bedridden stroke patients, especially mga stroke pang hindi pa nakakalakad at nangangailangan pa ng balancing at saka yung standing niya ma-develop yung kanyang balancing at saka yung strengthening of bones and muscle. So itong mapapanood natin ngayon guys ay papakita ko lang sa inyo yung kanyang lower limb, paano siya i-exercise. Gagamitin natin ng Super 21. Shoutout! Abu Noli! Siyempre shoutout sa kanyang mga anak. No? Sa kanyang may bahay na si Apo Sally. Ayan, shoutout. Siyempre both of them. Yung kanilang mga kapatid at pamilya, syempre, especially sa kanilang mga anak nasa abroad, ayan, si Ivy, ang kanyang pamilya, si JR, wala pa kasama, di ba? Meron na. Siya, meron anak? Si Jaire. Si Ivy. Jaire pangalan? Si JR, meron bang kasama? Wala pa? Wala pa. Wala pa, binata pa si JR. Si Marie, meron asawa? May pamilya na? Okay, so yun. So shoutout again to their children. And especially for the major sponsor of this therapy. So ito po yung ating tinatawag na pagpapalakas ng lower limb. So ginagawa ko ito before ko siyang ipo tayo. Yan, papakita ko lang yan. 2, 3, Super 21, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ayan, nakukulit tayo guys. Konting usuksog. Ayan, siyabot-siyabot. Ayan. So, nakatulong din ng malaki kay stroke patients, Apo Noli Peña. Dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. Ayan po, siya po ay malapit na mag 2 months. 1 month and 22 days ka na ba? Ayan, higit ng 1 month and 22 days tayo. Ayan, check natin natin. Yun, nakakita natin yung ating ebidensya. So, 1 month and 23 days. Yeah. Malapit ka na mag-2 months, ano? So, ating target, December, lakad na. Yeah, okay. So, siyempre, ito rin. Ito ang stroke patients affected. Ewan ko, baka masakit to. So, we have to check it. Okay? Bap, 1. Bap, masakit na to. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Yan. Konting shake. Bap. Angat pa lang ba? 1. Okay. Aba, 2. 3. Karalay mo. 3, 4, 5. Angat. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Oh, okay, side. Ho! Wala pa. Wala pa. Hirap siya, no? I-double natin ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So pag hindi kaya, isa lang. Pag hindi kaya ang patients natin kasi maraming patients mabigat, medyo mabigat yung legs, hindi kaya ng therapist. So isa lang, isa lang. Ayan. So kaya kasi si Papo Noli, kaya dalawa eh. Again, this Super 21 program yan. So this effective kasi maganda ng balancing ni Apo Noli Peña. Siyempre, ito sa ikot. Hindi na ito na yung kanina eh. Nakakalang sa nilo din dala yung tali. Alin? Ito lang yung tali dito. Para po tayo kung meron ako nakalangan. Bayan mo sa buhay. Bayan mo sa buhay si Lodi. Maraming pinapangarap sa iyo. Diba?
So again, tiyagaan po ang stroke patients, hindi po ito magic. Tiyagaan po yan. Siyempre, keep on praying to God. Yan, siyempre tiyaga at program ang dapat gagawin sa mga stroke patients. Bakit ganun ba kasi kaya yan? Siyempre, sa buto, ulitin. Ano ba kung lahat ko masakit yan? Mawala yung buko yan. Patay. Patay. Laki ng pa, oh. Pang basketball pa yata pari ko yun. Laki. Ay, Oh, alam mo na. Alam mo na. Alam mo na. Tatayo tayo, kuya. Tayo, para makita ng mga positive kung paano ginagawa. Yeah! So, hindi pa ito nababalancing. Kaya, may tutumba pa ito. Yan. Ay, makas ka. Bakit natutumba ka pa na? Oh. Okay, tayo. Lima tayo. Okay ba? Okay ba? Oh, straight body, buba ka na, buba ka na. Oh. Yun, oh. Straight body, back. Straight body. Yan. Buba ka na. Opo ka muna. Yan, sige. Tayo. Yan. Oh. Oh. Go, sadak. Ano, sige, tayo. Yeah. Oh, straight body. Medyo kaya straight body ka. Yan. Yan guys, so this is the effective of the, sige ko. Relax yan. Sana nakakagala. Yan. hirap. Hindi mahirap, sarap yan. Okay. Yung. Ayaw mo na. Step body ka. Yan. Nakukuba kasi. Yan. O, sige. Okay, push. Kaya painitin mo na. Sige, push. 5. Sige. Go. Mag-umpisa. Ayaw. Lang pesa dyan eh. Ayaw mag-pesa. Okay. Yun. Masarap pesa. Yun, no? Basta tayo yan. Yan! Nasabi ko. Yan guys, this is the effective of the Speedy Recovery Program. Araw-araw po ito for is 1 month and 23 days pa lang. Siya po ay bedridden, so meron ng balancing. And this is the way, again, pinapakita ko yung tiyaga, siyempre yung program ko na mabilis yung kanyang pagtayo at pag-upo. Diba? Okay. Pakapiyasan. May pagkala kasi ito. Ne! Buta ba nakagawa? Straight body ba? Straight body. Straight body ba? Yeah. Ay pala ulo. Halika. Straight body ka. Straight body. Yun. Yan. Straight body ka. Ay, kakuba mo. Nakali, nakuba ka. Straight body. Yan. Madlang people. Kaya ka nga. Again, sa lahat po ng mga subscribers namin, ni Punoli, sa aming pamilya, sa mga nanonood natin, please don't forget to like and share. Subscribe our YouTube channel, Modern Magkapinto po. Dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. And the journey of my bedridden stroke patients, Noli Peña. Yan po. Dati po, hindi po nakakatayo again. Doon nakakatayo na siya. Yan po. Ang aling-alay na kasi maraming ginawa ito. Yan. Buka ka. Buka na. Relax ka lang. Chill ka lang. Habang ako'y nagpapaliwanag. So, siyempre, ano bang kailangan niya para siya lumakas? Siyempre, potassium, calcium ang kailangan mo, ha? Ang kailangan ng potassium, saging, gatas, yung mga kailangan mo na, ha?
Meron ako dyan, saba. Yan. Nagagatis ka ba? Gabi. O yan, good. Very good. Ha? Tapos iwas buwet, ha? Okay? Sige tayo, ano yun? Hindi na ako nakukuya. Bakit ako natutulog? Straight body ka. Straight body. Yan. Huwag mo lang gagawin. Huwag mo lang. Straight body ka. O, may tumba niya. Straight body. Straight body. Post mo. Yan. Ano. Magandang yun. Kung kubangan, no? Relax ka lang. Yan. Ang dinata. Yan. Yan, sa likod ng ano. Diretso ka. Tignan mo, sawa ng suka sa video. Diretso ka. Diretso. Straight body. Sayang ang kubangan. Ba't ako ba ka nalakad? Yan. Oo. Hindi ako magkukuha. Straight body. Pero naman ako. Ay, tingnan mo sa video. Yan. Kaway. Yan. Batiin mo anak ko, batiin mo. Hello, Jaire. Sige ba? JR. O, di ba? Roman Gusto. O, Hello, kumusta? okay, pastor mo. Pastor Joel. Masaya po kayo. Pastor Joel Kunanan. Masaya kayo. Hello, B. Bukas na punta rito. Tiyatest daw ako ng dugo. Yan lang. Yung pastor namin. Bye. Makamatas na sugar ko. Straight body ka. Nagpunta kanina sa mag-aaral si Ludi ay ginawagan niya. No, pwede siya punta bukas. Matutusok ako bukas dito. Ano oras? Sa Minopla. Straight body. Makatamas na yung sugar ko. There you go. Straight body. Upo. Buka. Ano po? Sige, ayo. Sige, po. Ayo. Pesa mo. Kain. Okay. O, timing. 1, 2, 3, timing. Yan. Di ba? Basic lang. Sige po ulit. Po, ganda po. O, ayo, timing. Good, so. Ay, Hindi lang pa. O, sige. Go. 1, yeah. 20. Po. Ayo. 2. Yeah. Push. Tayo. Siapa nih? Orang apa? Again, this program is to develop this lower back, muscle of the lower limb, femoris, laterales, medialis, sartorius, soleus, every muscles that attach to his lower limb in preparation for his walking. Again, sinasabi ko nga na mahalaga yung balancing muna bago walking. No kaya? May balancing ka, you cannot fall. You can balance yourself. You're walking like this, you know? Oh, nakabalance ka, di ba? Kahit parang zombie walk. Or yung walk mo dahan-dahan lang. Madali na. basta nakakalakad ka ng puti. Yes. Important po si balancing. Kasi pinaglakad ka, wala kang balancing, pilay. So yun yung mga konsepto. Ako binabago ko si stroke. So situate na bago mo yung palakarin, malakas na yung kanyang lower limb at lower back at kaya niya na umupo tayo ng matagal. Ano kaya? Okay? Hindi po yan na basta-basta papalakarin yung stroke patients natin and
napakahinapan ng mga joints ng muscle yan, posible po silang may injured. Tabilok, diba? So, ganun po yung sistema na pag-alaga ng mga stroke patients. Should be programmed yan. Diba? Bigyan mo na. Power! Wow, giyo na na. Ba, go! Oh, giyo na na. Tinimpa ako. Diba? Giyo na. Tingnan ha. 2 minutes ha. Okay, hanggang sa muli po. Again, this is ability therapy.